Mr. Ronnie Villanueva and family. Happy watching, sir. Napulpi arawan isumbay mo kaya amay isatay sinurot mo sa aking patay siya. Ay, binaliwala ka, bench. Nakundaya paraway anak sang sangitan balang pasakit mo tu'y kuko. Papunay ka danas na. Baby, kaon mo awan ser pinay bibiyang ibuhur ko taras na Pinoy iti arak. Anak ko, emperador, lata. Tanong mabarte sikat ay palipat yung masawa na siklang balintay palaga nasa MKT ni Kristi at kalaaman kapag sa pag-auray no masalita Ay, salita ng biyag. di mo pinalolo di paay ko na ayan insugat na pinsabali it's your taking back in what's in Nagumpi ko, bench. Isukat na ba? Isukat ka? Yes. Ayan. Ako, bench. Wow, thanks, Aiza. Tip for you. 500. Wala na yung mini rose. okay isugat na Thank you, Aiza. Thank you very much. awan sweetie ka dapat sweetie ka hindi ka awan mo awan ser pinay bibiyang Naulpit talaga. nakulpit kasi kami ni Rose. Idugur ko toras ang naging iti arak. Awang pagdaan ng anak ko. Tanong mabarte ka, sikat ay malipata, kendong mo sa mana. Sikat malintay awaka. Sa MKT ni Kasti at kalataman napagalat sa kang mauray do pumataya. Ano pang idadanos? Di mo pinanuno, di pa ay ko ngayon insugat na sa bahay. It's your taking back in what's in. Sa MKT ni Kasti at kalataman kapagalat sa kang mauray do pumataya. Manang. Di mo pinalolo, di pa ay ko ngayon insugat na sa bahay. Okay, sukat na ka. Kagalaban na ang babae. Sumabot na pag-ulan ng isukat at kapay ng ikaw at bench. Ayan. And happy watching to Mrs. Leia Grande. Hello, Beshi. And happy watching also to Ma'am Imelda Aurelio, and Mang Buwagi, and Benjamin